So guys, for today's video, mga untang balbakuwa. Oh. Ay, gana. Kuha niya, mais. Ano mo ba? So, akong na ginamos niya. Mais 14. So, tatangan ako kutsara lang. Inos mama. So, kao na tanong. Muros lang sa ata. Kao na. Kutsara na natin. Ikaw na yan. Ikaw sa mama na. Hindi lang. Yan yun yung bakaw. Balbakuwa. Mukha na hindi ka mo. Diyan makalimat ka. Kuha na sa laki. Masa giboto eh. Kan? Ah, sama din. Samgab. Sakit tubig, palug tubig gabi. Tung ako muna. Natok ka na. Ang sakit. Angkop. Paghalangan na. Yan, bisilihan. Halang. Wala. Wala yung silok ko. Eh, pala yun ta. Gaway. Ikaw mo anak. Sama na. Sige, mukha ako ma. Papa. Kasi Sige ko naman mo na kay. lasing ko pa man. Karoon na papa. Kumanyo ka. Gigda lang. Kasi may bumo na yung background na las mamara dali. So sa wa pa maka-follow sa kong page, follow niyo Louie TV. Ya ako pong YouTube channel, follow niyo. Ako ah. Limpit at kamutan ng hinota. So na to, para lang. Naman tayo tiktak ko sa Ito ang balbakuha. Asa, refill sa ta. Refill, ma-refill. Wala na, wala na. Muna itong mais na bilin. So, sa mga naon niya, ang tanin niya. Tanas papa. Hiluras ba ko? Kung na may mga sakit sa tiil, kanin yung kanon. Good.
Hindi ubi mo sisi. Aba. Oo. Sabi sa'yo na pa ha. Alam kayo. Ano si Ross? Sige, pamanaw. Kami ang sans. Hmm. Ay, bakla na. Kalmas mo sa pagdalas ng tutoy. Mamay na lang. Hindi ko ba naulit ka na? TV ka mo dia. TV ka mo dia. Yung na TV nga. Kaya Ano na yun? Ano yun? Wala na. Manawag ka. Ano ko tirahan kayo? Limpyo. Spot niya ito gabi ang TV gan sa gan, yan cellphone gan. Sa limpyo. Okay, di ulit Sa nanood ng video nito, maraming salamat. Dagang salamat, no? So, i-follow lang ninyo akong page, akong YouTube channel, no? Hanggang sa muli. See you. Bye-bye.